Magpapa-apostille ka ba ng PSA birth certificate, marriage certificate, death certificate, CENOMAR o CENODEATH? Narito ang kumpletong online process mula sa official DFA Apostille portal hanggang payment, identity verification at status tracking. Bago magsimula, tanungin muna ang receiving institution kung tatanggap ito ng PSA eCertificate at e-Apostille. Ihanda rin ang active email at mobile number, isang accepted government ID, camera-ready phone, stable internet, at payment method. I-type mismo sa browser ang apostille.gov.ph. Huwag dumaan sa random sponsored link, social media message, o link na ipinadala ng hindi kilalang tao. Sa DFA Apostille page, isara muna ang promotional banner kung nakaharang. Piliin ang Register Here for No Appointment, hindi ang Book an Apostille Appointment para sa online PSA request na ito. Dadalahin ka nito sa Philippine Apostille Registration System. Kung may account ka na, ilagay ang email at password at mag-login. Gamitin ang Forgot Your Password kung kailangan at piliin lamang ang Remember Me sa sarili at secure mong device. Kung wala pa, pindutin ang Sign Up at kumpletuhin ang first name, middle name, last name, email, password at password confirmation. Pagpasok sa dashboard, piliin ang Start Application. Basahin ang Data Privacy Statement, lagyan ng check ang acknowledgement kung sang-ayon ka, at magpatuloy. Sa document category, piliin ang PSA documents. Pagkatapos, piliin ang I wish to get a new PSA certificate with apostille, saka pindutin ang Proceed. Babasahin muna ang reminders before proceeding. Kinukumpirma rito na dapat tanggap ng end user ang format. Destination country ang magdidikta kung digital e-Apostille o physical certificate of authentication ang route, at iisang LandBank Link.Biz payment ang sasakop sa PSA certificate at DFA processing. Kasama rin sa reminders ang optional local civil registrar copy para sa malabong entry, email at SMS notifications, relationship availability at magkahiwalay na step list para sa e-Apostille at paper route. Sa paper route, maaaring may OTP verification, ago ang optional LCR at identity steps. I-scroll ang live list hanggang dulo, saka pindutin ang Order Now. Piliin ang certificate na kailangan mo, birth certificate, marriage certificate, death certificate, CENOMAR o CENODEATH. Pagkatapos, piliin ang bansang paggagamitan ng dokumento. Kapag non-member ng Apostille Convention ang destination, maglalabas ang portal ng Authentication Notice at Physical Certificate of Authentication ang route. Basahin ito at pindutin ang I understand. Kapag member country naman, lalabas ang Direct to DFA for e-Apostille at Digital on Delivery route. Sa review na ito, ipinapakita ng checkout ang 300 piso para sa PSA certificate at 200 piso para sa DFA Apostille, o 500 piso bago ang payment channel fee. Laging sundin ang aktual na halagang nasa checkout dahil maaaring magbago ang fees. Basahin ang official warning to all applicants. Bawal gumamit ng maling detalye, humingi ng dokumentong wala kang legal na authority na kunin, o mag-claim gamit ang ID ng walang kaalaman at pahintulot ng document owner. May paalala rin, kung ang civil registry event ay nairehistro lamang sa local civil registry office sa nakaraang 3 buwan dahil maaaring wala pa ito sa PSA database. Buksan ang information link kung applicable sa iyo. Kung nabasa at tinatanggap mo ang user agreement at privacy policy, lagyan ng check ang 2 consent box at pindutin ang Continue. Piliin ngayon ang relationship mo sa certificate owner. Huwag piliting lampasan ang unavailable option. Ang portal mismo ang final authority kung aling relationship at document combination ang pwede. Sa current relationship table, ang sariling birth, marriage, CENOMAR at CENODEATH ay available. Para sa minor child na 17 years old bababa, birth at death unavailable. Para sa child of legal age, parent o legal spouse, death certificate lamang ang nakalistang available. Ibig sabihin, ang lumang claim na pwedeng kumuha ng birth certificate para sa kahit anong adult son o daughter ay hindi sapat. Sundin ang live availability table at anumang currently unavailable message na lumabas. Lahat ng PSA e-certificate with e-Apostille orders ay dadaan sa identity verification bago payment. Piliin lamang ang relationship na totoo at suportado ng records mo. Sa certificate owner details,
Piliin ang sex at ilagay ang first name, middle name, last name, at suffix kung may mayroon. Eksaktong gaya ng nasa PSA certificate. Kung ang apelyido ay nagsisimula sa de, del, dela o delos, panatilihin ang tamang spaces at spelling. Sa birth details, ilagay ang petsa at lugar ng kapanganakan, kasama ang country, province at municipality o city na hinihingi ng form. Pumili muna ng province bago ang municipality kapag iyon ang order ng drop-down. Sa father's personal details, ilagay ang first name, middle name, last name at suffix kung may mayroon, ayon sa certificate. Kung walang father entry sa certificate, gamitin lamang ang No Father in Certificate option kapag totoo ang applicable. Sa mother's personal details, gamitin ang first name at ang maiden middle name at maiden last name na nasa certificate. Huwag gamitin ang married surname kung maiden name ang hinihingi ng field. Sa review certificate details, i-scroll ang relationship, complete name, event date and place, father's information at mother's information. Bumalik at i-edit ang anumang mali bago pindutin ang continue. Sa requester details, ilagay ang requester's first name, middle name, last name, suffix kung mayroon, birthday, mobile number, at active email address. Kailangang legal age ang requester. At sa eksaktong email na ito, ipapadala ang e-Apostille. Sa review and proceed to liveness check, i-review muli ang requester information, purpose na Department of Foreign Affairs, electronic o paper delivery route, delivery location o DFA office, order total, at lahat ng certificate details. Kapag may inconsistency sa form, ID o liveness data, maaaring hindi makapagpatuloy ang request. Susunod ang optional local civil registry copy. Para sa birth certificate, pwedeng Form 1A. Para sa marriage certificate, pwedeng Form 3A. Lalo na kung may unreadable entry na maaaring magdulot ng delay. Kung malinaw ang PSA record o wala kang NCR copy, pwede mong laktawan ang upload. Kung mag-upload, gumamit ng malinaw na JPG o PNG na pasok sa file size limit na ipinapakita ng portal. 5 megabytes sa source walkthrough. Sa identity verification, pumili lamang mula sa ID list na kasalukuyang ipinapakita. Kabilang sa source walkthrough ang Philippine passport, driver's license, GSIS UMID, SSS UMID, COMELEC Voters ID at other ID para sa mga suportadong uri gaya ng senior citizen o PWD ID. Maghanda ng clear at readable photo ng napiling ID. May 1-hour session limit para matapos ang verification. Kapag nag-expire, maaaring kailanganin mong ulitin ang details. Sa halimbawa, pinili ang GSIS UMID. I-review muna ang personal data na gagamitin sa validation. Saka basahin ang kompletong liveness instructions. Para sa successful liveness check, gumamit ng maliwanag na lugar na walang matinding backlight, stable internet at malinis na camera lens. Hawakan ang device sa eye level at tiyaking pinapayagan ang camera. Alisin ang salamin, sombrero, mask o ibang sagabal. Iposisyon ang buong muka sa oval, manatiling steady at natural at tumingin sa camera habang kinukunan. Kapag humingi ang browser ng camera, pictures and video o microphone permission para sa verification flow, piliin ang allow para sa kasalukuyang session. Kung photosensitive ka, basahin ang flashing colors warning bago pindutin ang start video check. I-center ang muka at sundin ang live prompts gaya ng move closer at hold still. Huwag isara ang page habang verifying ang status. Kapag liveness check completed na, i-upload o i-capture ang harap ng napili mong valid ID. Dapat malinaw, tugma sa personal data at may English translation kung kinakailangan. Sundin ang kasalukuyang format at file size limit ng portal. Pindutin ang submit. Habang verification in progress, maaaring umabot ng ilang minuto ang processing, hanggang 5 minuto ang ipinakita. Kaya manatili sa page at huwag mag-refresh. Kapag lumabas ang verification completed, i-review ang result at piliin ang continue to payment. Sa payment summary, kumpirmahin ang certificate type, PSA fee, DFA Apostille fee, total at anumang notice tungkol sa additional transaction fee. Pindutin ang Pay using LandBank. Sa LandBank Link.Biz portal, i-review ang merchant at payment details, payer name, reference number, email at amount. Depende sa live list, maaaring kabilang ang LandBank o OF Bank ATM account, GCash,
Maya, ShopeePay o GrabPay sa cash payment route via MYEG at ibang participating bank via PCHC Paygate. Sa source example, pinili ang cash payment option na dumadaan sa MYEG at pagkatapos ay GCash. Ilagay ang CAPTCHA, lagyan ng check ang certification na legal age ka at sang-ayon sa terms and conditions. I-review ang details at pindutin ang continue. Kung may pop-up na nagsasabing may additional transaction fee, basahin ang amount o rule at pindutin lamang ang OK kung tanggap mo. Sa MYEG payment page, piliin ang GCash, anggapin ang required terms at pindutin ang proceed. Kapag lumabas ang confirmation na are you sure you want to proceed, i-check ulit ang amount at pindutin ang OK. Kumpletuhin ang GCash payment gamit ang ipinakitang QR code at anumang secure authentication sa sarili mong GCash app. Huwag ibigay ang OTP, PIN o password sa ibang tao. Hintayin ang final success screen at huwag umasa sa screenshot lang. I-save ang official receipt, merchant reference, PSA reference number at payment confirmation. I-check ang active email para sa acknowledgement at order details. Tandaan na maaaring mauna ang order acknowledgement na may status na waiting for payment. Kaya kumpirmahin din na nag-post ang payment bago ituring na settled. Para mag-track, direktang buksan ang current official status page sa selfservice.psahelpline.ph/checkstatus. Mas ligtas ito kaysa maghanap ng random PSA tracker result sa Google. Ilagay ang 10-digit reference number at pindutin ang check status. Kung marami kang order, gamitin ang add another kung available. Ang current page ay maaaring tumanggap ng hanggang 10 reference number. Basahin ang eksaktong status at instruction. Halimbawa, ang already scanned and transmitted ay nangangahulugan na ipasa na ang record sa agency. Hindi nito automatikong ibig sabihin na natanggap mo na ang final e-Apostille. Para sa e-Apostille route, bantayan ang email address na ginamit sa application at panatilihin ang original electronic PDF. I-forward o i-upload ang original digital file kapag hinihingi ng end user, dahil ang printed copy o rescan ay hindi kapalit ng digitally verifiable original. Para sa paper authentication route, sundin ang delivery status at address instructions na nasa portal. Itago ang reference number at resibo hanggang makumpleto ang buong request.